Ang tagal mo na nag-vlog, pulubi ka pa rin. Hindi ka umasinso, itigil mo na yan. Ikaw, kakatukin ko yung ulo mo, migo. Huwag kang ganyan mag-comment, oy. Ba't mo ako pinapatigil mag-vlog dong? Baka mamiss mo ako pag hindi na ako nagba-vlog. Tsaka ano yung sinasabi mo na pulubi pa rin? Hindi umasinso. Kasi hindi naman kami bumibili ng mga bagong sasakyan. Hindi ko sinusulo ang sahod ko dong. Tinutulong ko yan. Nakakagigil ka talaga dong. Porke ba hindi magmamayabang? Sasabihin mo na kagad na pulubi. O sige, okay lang, sabihan mo ako ng pulubi. Pero kapag sabihan mo ako na itigil ang vlog, ay hindi yan pwede, oy. Nakakagigil ka talaga dong. Ang bait-bait ko, tapos i-bash mo ako ng ganyan. Hindi ka naman nagkakapira sa pambabash mo dong. Kumambash ka lang naman sana yung dapat maganda naman pakinggan. Yung hindi masakit sa tinga. Mangurog man po ang atong itlog sa imong comment dong. Buti sana kung gwapo ka dong. Pero pagtingin ko sa profile mo, inisto kita dong. Sos, yung mukha mo, mura magnaong ogi atay dong. Oy, wag kang maganyan dong, oy. Kami dapat yung suportahan mo kasi hindi naman namin pinagyayabang yung pira namin dong. Tumutulong naman kami dong. Kami dapat yung suportahan ninyo dong. Hindi yung i-bash-bash mo kami ng ganyan. Kasi kapag nagbibigay kami, bigay agad. Wala nang intro-intro. Hindi naman kami katulad ng ibang vlogger na nag-i-intro muna bago magbigay dong. Ako ang aga-aga, ginigigil mo ako dong. Hinahay blood mo ako. Makita lang talaga kita. Papakainin talaga kita ng lollipop ko dong. So what's up mga ka-over? Ngayon sobrang saya ko mga ka-over kasi dumating na yung sahod ko sa YouTube. Ang tagal ko hindi nakasahod kasi hindi ako marunong magkuha. Ngayon marunong na ako magkuha mga ka-over. Grabe, sobrang laki niya. Yung video ko dati nabuo ngayon kaya sobrang laki ng sasahurin ko ngayon. Grabe, hindi ako makapaniwala. Ngayon lang ako nakahawak ng ganito kalaking pira. Ayan mga ka-over, dito ko nilagay sa bag para magkasya. Grabe, sobrang laki. Grabe, nakakaiyak talaga mga ka-over. Maraming salamat sa suporta ninyo. Ayan, ito yung pira ko mga ka-over. Grabe, sobrang laki. Hindi talaga ako makapaniwala. Itong pira ko, ibunda ko ito ngayon sa basher. So yun mga ka-over, sobrang laki ng sahod ko ngayon sa YouTube kasi yung dati kong video, hindi ko nakuha ang sahod kasi dati hindi pa ako marunong magkuha. Ngayon, marunong na ako. So lahat ng video ko mula noon hanggang ngayon, nabuo siya kaya sobrang laki ng masasahod ko ngayon. So ito yung pira ko mga ka-over, ayan. Yung iba hindi ko kinuha kasi baka hindi magkasya sa bag. Maraming salamat talaga sa suporta ninyo mga ka-over mula noon hanggang ngayon. Maraming salamat sa panonood nyo lalo na sa Makata ng Bayan. So ngayon guys, ipapakita ko sa inyo ang pira ko para ma-inspire naman kayo. So ayan guys, piso na lang ang natira. Nagastos ko na kasi guys. Itong ilong ko, pinapalakihan ko ng butas. Gumastos ako ng 100,000. Pinapalakihan ko ng butas yung ilong ko para malaki ang ginawa. At pati yung ngipin ko guys, pinapaayos ko. Diba dati, ayan, may social distancing yan. Nabubulok kasi yung ngipin ko dati. Kumakain ako ng badjang, nabubutas, tapos nabubulok. Ayan, pinapaayos ko na, hindi na ako mahihiya na ngumiti. Ano? Silver na to guys, pinapalitan ko na, pinapasta ko na ng silver. O ayan, 50,000 ang bayad ko guys, pinapasta ko. Silver na to, ngipin ko guys. Tapos dito naman, sa may malaking butas sa gilid, pinapasta ko ng gold guys, kaya yung ngipin ko dito sa gilid, gold to. Kaya mapapansin ninyo, medyo dilaw-dilaw na. Ayan ha, yan. Gold yan guys, tapos dito silver. So 100,000 sa ilong, so 50,000 sa ngipin, bali 150,000 na guys. So yun, maraming salamat talaga sa inyo guys, dahil sa inyo nakatulong ako sa ibang tao.
Tapos yung bahay namin dati na butas-butas, napapinising ko na. O ayan, tingnan ninyo. Tapos nakakuha naman ako ng prindasan new gun worth of 400,000 yun, guys. Papunta ko dito sa Manila, meron akong iniwan sa pamilya ko na pagkakitaan nila habang wala ako. So yun, guys, tapos tapos na. So yun, shout out pala sa kanila, guys. Shout out kay si Drake Beltran. Okay, shout out kay Edward Chua. At shout out kay EG Maliwanag. Ayan o, Bisaya daw siya. Paano mo nasabi na Bisaya ka na hindi ka naman marunong mag-Bisaya? Bisaya daw siya, guys, kasi taga-Samar siya. Sabi ko naman, kapitbahay lang tayo. Kasi yung Samar, babangkain lang yan pa Masbate. Yung karamihan sa mga taga-Masbate, nagbabangka lang yan pa Samar. Yon. Sige nga, sagutin mo yung tanong ko. Bakit mo nasabi na Bisaya ka? Ha? Samar, Bisaya, Bisaya. Maraming Bisaya sa Samar. Opo. Pero ikaw hindi ka marunong kasi hindi ka lumaki sa Samar. Pero taga-Samar ka. Ipinanganak ka sa Samar pero dito ka lumaki sa Manila. Dito ka pinanganak. Dito ka pinanganak. Dito ka. Pero kapag nagtagal ka na sa Samar, imposible na hindi mo matutunan ang Bisaya. Yung bata nga na taga dito sa Manila, dinala namin sa Masbate, Bisaya na ngayon. Ilang taon ka sa Samar? Dalawang linggo lang. Dalawang linggo lang, ha? Kaya pala hindi niya natutunan ang Bisaya. Yun, ha? So sinasabi nila, Bisayas daw yung Samar. Pero yung Masbate, Luzon pa. Magkapitbahay lang yan. Pero malapit ang Masbate sa Luzon o sa Bisayas. Kaya malapit din sa Samar. Oh, shout out, guys, kay Marcelino Miral. Ay, papatulpo kita ngayon. Sino nagsabi? Ginulo mo ko kanina. Tapos ngayon, mangingi ka ng lima. Ginagalit mo talaga si Mira Luna.